Enjoy din. Enjoy din. Kaya mga So, ma'am, kano siya nag-start ng Booba Booze? So, Booba Booze, nag-open siya last October 18 lang. Okay. And ano po yung, paano kayo nag-come up ng idea about having this kind of business na Booba Booze? So, my partners ako dito yung dentist ko, which is kasama ko na rin sa work, si Doc Bell. So, first, joke-joke lang namin. Hanggang sa totoo na pala. Tapos nag-practice kami lang, nag-try ng mga recipe. Hanggang sa, ay, gusto din namin na may liquor, may booze. Kaya siya, Booba Booze. So, I mean, yun, bali, ano ba yung advantage ng Booba Booze compared to other milk tea here in Davao City? Because as we all know, daghan na yung milk tea shop here sa Davao. So, what's the difference? What is the marketing advantage of Booba Booze? So, Booba Booze, so far parang first in Davao pa na may liquor sa milk tea. Oh. So, kaya booze. Dahil sa liquor na content. So, para siya sa mga male, sa mga lalaki na. Then, pwede rin kami mag-offer ng double dose. Oh. Sa gusto talaga ng mas malakas pa na alcohol content. Wow, parang paborito ko na yan ha. It sounds great. So, thank you so much, mama. And good luck to your business. Thank you. Okay. Pagkas ito tapos. So, doon lang sa house. Tapos, sige gawa natin. Padalhan. Hello guys, so what's up? This is Kokoy of Kainan sa Mindanao. At ngayon nga ay meron tayong 5 milk tea dito. Grabe. I don't know kung mabubusog ba ako nito or mapu-full charge ako, pero talaga ang dami niya. So to be fair, but we will try the smallest one. Actually, isa lang siya na pinakamaliit. This is the Booba Booze Baileys Booze, na kung saan meron siyang alcohol content. So, i-try na natin guys. Let's go. Ang sarap. Pag ano talaga, pang lalaki talaga. So, sa lahat ng mga sa mga girls diyan, if you have yung husband nyo or kuya nyo, papa nyo, this is the perfect milk tea para sa kanila. This is a perfect gift for them. Siyempre, di ba, pag sinasabi natin milk tea na, or pang girls lang yan, para ganyan. Pero this one is different because meron siyang alcohol content which is pangpagana, kumbaga, for males. So, yeah, it's great. At saka lasang-lasa pa rin yung milk tea, to be fair. Hi guys, so this is Kokoy of Kainan sa Mindanao, and now we will try the 4th milk tea, na kung saan ang flavor na kinuha natin is the Booba Duo, na kung saan this is their signature milk tea, no, dito sa Booba Booze. So sabi ng may-ari, this is tinatawag nilang Booba Duo. It's because it has two size of Booba. Merong malaki, meron di maliit. And mas masarap siya na ihalo ng mabuti sa pinakailalim. Yan. Para talagang swabe, no? Yung swabe yung ating pag-inom. And yes, we will try now. Okay? The Booba Duo. Let's go. Wow.
Ang sarap. This kind of flavor is perfect for those people na ayaw masyado ng matamis. Kumbaga, this Booba Duo, yung concept na original na milk tea drink, nandito na. It's so refreshing kasi original flavor, and yung dalawang buba na size talagang naglalaro sa sa loob, no? So yeah, it's so masarap. Try pa natin isa. Talaga naglalaro yung dalawa, yung malaking buba at yung maliit na buba sa loob. Parang ano lang, no? Parang nag-games lang. Pero ang sarap. Yung original milk tea talaga, lasang-lasa mo dito sa flavor nito. Hi guys, so yes, and ngayon we will try the 5th milk tea product of Booba Booze. Talaga, ito nga yung last, pero grabe, busog na ako. But we will still try the Booba Booze salted caramel flavor. Baka naman masulit natin ang pagpunta natin dito sa Cabantian, na kung saan ang layo, no? From Turil, parang opposite side siya. Pero syempre, yung masarap na mga pagkain, ng mga milk tea, talagang worth na puntahan. And ito nga yung nagpapatunay dito sa ating papunta dito sa Booba Booze. So we will try the salted caramel. I-check natin kung anong lasa nito. Yeah. Tara mga kota, let's go. Ang sarap. I believe this is ito yung pinakamasarap na salted caramel milk tea flavor na natikman ko. Grabe. Daming nangyayari sa ano nito, milk tea. Masarap siya, and lasang-lasa mo talaga yung salted caramel. Yeah, here sa Booba Booze. Yeah, sarap. Hello guys, so pauwi na tayo, papunta na Turil. Nandito pa rin ako ngayon sa Cabantian, Davao City. Grabe, busog na busog ako guys, and as you can see, nag-bring home talaga ako ng kanilang Booba Booze matcha Oreo flavor. Talaga ang sarap guys. Hindi kayo magsisisi. Highly recommendable na milk tea shop dito sa Davao City. So adto na ta diri sa Cabantian. Okay guys, so this is Kokoy Kainin sa Mindanao. Tara, mga onta.